Ano rin ako na mga dito? Thank you for coming on this celebration. And natutuwa ako because finally, dito sila Nina at sila Amanda, sila 60 years old, so wala sila. So, repeat performance sila. Kanya. Yung pinakita ni na Army, pero ka-preparado, hindi ko alam yan, pero nandun siya palagi sa kwarta yung papasukin. Pero na-imagine ko na ginagawa niya yun. Kaya, party, yun yung naging buhay ko, medyo napakita na doon. Hindi ko sasabihin malungkot yung naging buhay ko because I do it na gusto kong gawin para most part of my life. Mas matagal na wala ako sa Pilipinas, mas matagal na yun na nandito ako sa ibang bansa. Kaya, I keep myself busy helping people, lalo na nung bata-bata ako. Siguro, si Benny alam yun, kasi kami ni Benny lang ang magkakasama rin dito. And, naging masaya ako doon sa mga ginawa ko. And, hindi ko makakalimutan that part of my life. And then, I thought I'll stop doing it, pero hindi pala. I have to continue kung ano yung i-trans on my blood, siguro, like my mothers and other sisters. Kaya, sana sa mga kaibigan, kayong mga kaibigan ko, huwag kayong magsasawa. Minsan, pagka nangungulit ako sa inyo na gawin natin to, gawin natin yun, kasi para din sa mga ikakabuti natin. So, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga team na niniwala sa mga suggestion and program na ilalapit sa inyo, kasi pwede na akong walang activities na gawin, pwede na akong stay ng bahay, dito na lang si Amanda. Pero you're still all part of my life.